Inis yan si Burnok. Go! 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 Abby! Abby! Abby girl! Hey! Go! Go! Go there! Go! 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 Abby! Go! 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 Good job! Tinanggal sa tanging ka basura kalat sa backyard. Hey! Hey! Baba. Bye bye. Good job. Bunga lang. Okay, now. Call baby boy. Okay, can you move your car, please? Oo, para yung mga basura. Oh, okay. Si Burnok na rin mag-ayos nito. Paalis din siya, may work siya, so okay, nandito tayo sa isa sa mga pinakamalaking thrift store dito sa California, community thrift store. So, tingnan natin kung anong makikita na natin dito Sabado. Dito, community thrift store. Ano kayong mabibili natin dito? Dito sa kabila, mga furniture and electrical parts naman. Tara, let's ganda siya, oh.
LV. Louis Vuitton. Ang size ito. Puma. Oh. Ay, bawan. Kano ang price niyan? Yan o. $9. Original 501. Oh. Original yan. Makikita mo yung texture niya dito. Yung original. So, ito. Eh, mahal naman na ito. Bigat. Ah. Ganda nito ah. Oh. Ah, bigat. $34. Karne-karne oh. Grabe ang bigat. Solid. Oh my god. 30, ano siya? 34. So, 9 na lang. Price niya dati. Ano, tag-price pa. 55. Full bag. Laki. Ganda ng shoes oh. Survivors. Stig. Solid. Goodwill tayo. Goodwill. Is that for men? Yeah, those they're for men. Let me check. What's the size? What size is it? And the 60. What size? The price. Size. What does it say in there? Extra. Let me see. Kunin ko kasi yung price niya. Oh, thank you. Price niya ay 210. Oh. 210 siya. So ngayon ay 60. Good deal na to. Diba? Okay yun. Eh, 200 na unisex. 209. I'll take this.
What's the name? Bro. Please bring your own reusable bag on your upcoming trip. Okay, meron na akong pambiyahe. Mas gusto ko kasi ito ano eh, pag nasa airport parang zipper lang yan, walang tali-tali, hindi na tinatali yan. So pag nasa airport ako, taas mo lang yan, di ba? Zipper lang, mas madaling lumabas sa airport pag nag-check ng mga sapatos. Zipper lang. Ayos. Okay. May pangbiyahe na ako. Okidok. Pangbiyahe na tayo. Yan. Half the price. Doc Martens.